Di ko alam. Dahil sa'yo, ako hindi makakain. Tulog! Buhat ng iyong lokohin. Hi Besties! So, dito pa rin kami sa River Ranch ngayon and at this point, tatry na naman namin yung ATV. So, makikita nyo, naka-on na yung mga ATV bikes nila. And then, ngayon ay nag-aayos na kami ng mga gears namin for safety purposes. Siyempre, ako yung back ride ni Gerald and then si KV. Kasama naman si Yo. So, excited na kami. So, pauwi na din kasi kami pero we will not allow na makauwi kami na hindi namin na-try yung ATV. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving you. Saan to? Papunta. Uy, bakit pumunta si Yo? Yun dyan, hindi magkasali dyan. Uy, dyan. Baka mahulog ako, be. Wait lang, magbaba muna ako. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip one, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. Murag pangit siya siguro. Mag-exchange siguro na kayo, Yo. Be, wait lang, magbabas ako. Di na ako ni kayo, magbuwang ko. Magbuwang lang. Di ko alam. Dahil sa'yo, ako hindi makakain. Tulog! Buhat ng iyong lokohin. Ito. Kaya ko. Kaya yan. Give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So besties, na-try namin yung ATV. Nakakakaba pero sobrang enjoy naman. Oh, si Yo, kamusta ang experience mo sa ATV ng River Ranch? Okay kayo, nag-ride ko nya. Kung trail lang iyang style ba? Trail pag builo na ko, sakit, hapit ko malagpot. Okay kayo? Okay kayo. Okay. Okay kayo. Kung hindi nyo pa na-experience yung ATV, hindi ko pa kasi alam kung may mga nag-offer pa ng ganito. Dito lang first time ko na-try sa River Ranch and super exciting. Nakakaba siya at first, to be honest. Pero kapag nandun na kayo sa trail, sobrang satisfying. Kamusta naman? Enjoy. Sobrang bigat na kami dalawa ni Tinay, grabe. Ang hirap iikot. So may sinasabi ka? Oo. Ano yun? Sobrang bigat nung tayong dalawa. So tayong dalawa yung mabigat. Oo. Kamusta ang experience mo sa ATV? Okay naman yung experience. Nakakakaba siya at first. Pero enjoy siya kapag nandun na sa racetrack. Oo. Parang Mio lang naman siya kasi. What's it like inside your mind, my dear?